Mayungod to mga binati o inahalo ko mga talunan. Welcome to my channel. Welcome to Matalong Padayon sa paglambo. Mga talunan. Natin bukatin guys. Alam sa kaliwan sa tanan. Okay? Sa karon guys, started na po Senior Santo Niño. Senior rin pa naman. Kasi yung guys, ito. It's not good to eat on the bed.